Wala din yung trabaho. Wala yung konti. Diba? Sabihin na yung mga idol. Busy mga idol. Pagkaroon relax, pagkaroon mga idol kay mapamay pagsugan na mo diri sa laod. Praise the Lord, linar kayo mo Praise the Lord. Linar kayo. Praise the Lord. Linar mo paglaod na mo, linar kayo. Gabi, pasok ang hangin, bagyo may. Praise the Lord, sige na nga. Linar mo nga paglapidal sa lawod. Ako, tigikay ko ring bangka. Praise the Lord, Ginoo. Linar yan. Ayaw yun, linaw rin yun karon. Sakto kayo pagkuyog na ako, kay linaw kayo. Okay kayo, praise the Lord. Ang ilungag na wala pa naluto, pero hapit na malunod. Mamaya luto na, wag na. Nakaunda pa, okay. Di na, praise the Lord. Linarang panahon na. Punta gabi, pasok tayo. Pero, sige no, gabi, kaisda kami. Ilang banyera niyo kuha gabi yun? Anong kapanyera? Ayo. Kapanyera mo kuha. Kapit ako mo hila kay unay kuha. Meron nakakuha na din. Okay ha? Lipay kayo ko, lipay. Yun. Lipay kayo ko, ano nakakuha mo yung 5 kapanyera. Na, enjoy kayo ko, nakakuha mo yung 5 kapanyera. Laga ko, karo mo gitara ko, lo. 5 kapanyera, nakakuha ko yung 5 kapanyera kami, lipay kayo ko. Ay na. Enjoy. No. Talented ba kaya ang gulo? Oh? Yeah! Grabe! Talented kaya ang gulo. Bukal na. Bukal na yun. Tagaro ang inunga. Minit. Magtunod na to. Oh? Maramay lunod. Naglunod na po to. Parang makakaon ako ang makawan tagabangka. Okay na ako ang kalipay. Pero nang kauban ako, managat, makakaon. Enjoy na kayo ko. Bahalag punta. Ayong kinaboy, lipay na kayo ko. Happy New Year! Happy!